Kitaan natin. Hindi mo na makita din, boy. Pagba na nakapalo. Follow. Madinsa mo. Nakapalo nga na, boy. Dito. Pagkita natin, boy. Ay, katya. Oy, bukante ah. Ay, napagkita natin. Ano ka, Prince? Pero huwag niya rin yan. Yan ay sursuro. Yun, nakakuha na. Meron nakakuha na pa. Noon. Lahat siya ko. Aduda. Noon, nakakuha na. Agi. Bugting pay. Pagi. Taga ano kayo? Sa Magag po. Ha? Sa Magag. Paraag. Yan. Anong pasasabi mo ng kung tayo? Sit out? Sit out? Ano ba yun? Sit out? Sit out? Shout out. Anong shout out mo? Anong pinipitch dan? Boss keyboard. Boss na? Boss clip. Shout out sa inyo na nagbigay nito. Sige po. Sige po. Sige po. Baldo, baldo.